guys, good evening at ngayon magluluto ang aking darling ng pinapaitan. Nabukis nga rodiso na itirikado ang lasunang, bawang, ken, sibuya. At ito na rin po yung kainin baka. At ito rin po yung pampapait para sa ating lulutuin. Hindi ko alam kung tae ba to o ano. Pero ito po ang nagpapasarap sa papaitan. Masarap talagang mag-ulam ng ganito guys pag tag-ulan. Once a year kami lang nag-uulam ng ganito guys kasi mahal. Minsan nag-uulam kami ng manok, minsan naman bagoong ganon. Oh guys, masarap ang bagoong lalo na pag may mantika, diba? At magigisa na tayo ng bawang, luya at sibuyas guys para sa ganon ay maging masarap ang ating lulutuin. Lalagyan na nga po natin ang ating karne. Tapos kiwar-kiwaran natin. Kiwar-kiwaran para hindi siya magsot. At lalagyan na nga po natin siya ng lemon. Ay, chenas. Hindi po siya lemon guys. Patis lang po yan. Patis ng bagoong. Lagyan po natin siya ng bagoong para sa ganun ay hindi po siya naangkit. Naangpit. Tapos laking kata. Para masarap siya guys. Hindi siya naangot na. Nakano? Lagyan po natin siya ng paminta at rosemary guys para mabango. Hanggang na lang nagluto guys. Meron po tayong kanya-kanyang style ng pagluluto. At sana guys huwag nyo kaming i-judge. At ilalagay na nga po natin tong green na to guys. Hindi namin ubing kami guys yung baga dapat taki ka na dito. Iso nga pagamok mo takilat ka dito. Ang kumat na may yulbon nung naimas mo dito. Oray kung kunada nga taki guys. Datay nga mga Ilocano kat kay kaya kantay talaga tika kaske nga masida lalo no ada igatang diba. Bawang may igatang ito mo makasida. Nangina mo di. Uri basi ti karnina no aditi dugo na may atlat ka. Tumadi lang gamin na dahil lat mo ay susang kaunay ti karni ti baka. Uray lang garudisonan nga lumunan guys kasi nakulbot. Kasi lang nakakakulbot mo. Pinayunan namin siya ng tubig guys para may ulam ang mga aso namin. Pagkalipas ng ilang oras guys, tapos na po ang ating pagluluto. Maraming salamat po sa panonood and don't forget to subscribe our YouTube channel. Bye bye!